Tapos, yung middle finger. Yung middle finger, alam naman natin lahat box na importante ang middle finger natin. Yan o. Madam Tonyang. Hi Box, magandang taon. It's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this vlog, nais ko munang pasalamatan lahat na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Humwe from Madam Tonyang. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para updated ka lagi sa aking kagarampingatan. So for today's vlog, magkakaroon tayo ng major transformation. Not so, hindi naman as in bonggang transformation. Pero gusto ko kasing magpaganda. At nakita ko yung kuko ng aking pamangkin last New Year. May picture ka nun? Ito yung picture niya, yan. Nainggit ako, madami pala siyang ganun. So magpapalagay tayo. Try natin magpapalagay. Tingnan natin kung malilinisan pa natin yung pwet natin pag nagpalagay tayo ng ganito. So, ayun. Yun yung gagawin natin ngayon. Kasama ko si Siana. Yan, hi. Si Michelle, mag-hi ka. At yung nag-video, si Ronron. So, yun lang naman yung gagawin natin ngayon. Papalagay tayo ng kuko. Hindi ako professional na naglalagay, so Ayun. wag niyo akong lalaitin. Ito, saan mo binili to? Sa Shopee. Binili niya sa Shopee. Magkano? Hindi ko alam, i-send ko na lang yung link. Yun. Ilalagay namin yung link sa baba. Ang ganda kasi niya, kaya na sabi ko sa pamangkin ko na lagyan niya ako, madami pala siyang binili. Kaya yun, hiningi ko yung isa, which is, ito yung favorite color ko. Pastel color siyang cute. So, ipapalagay na natin. Siya na ano ba yung mauuna natin gagawin? Ang dumi pa ng kuko Hindi ko. kasi ako marunong maglinis ng kuko. So, anong tawag dito? Nail Muna? file. Nail file. Yan. May pink, may blue. Ito yung ginaganon, di ba? Yeah. Actually, mga box ang dumi talaga ng kuko ko. Hindi naman madumi, pero mahahaba. So, papalagyan Hindi natin ako siya ng marunong maglinis ng kuko. Ang ginagawa ko lang, ipa-file ko, tapos lalagyan ko nitong cuticle conditioner. And then, glue, tapos tsaka natin i-apply yung fake nails. Ayan. Ay, magka-polish muna. Hindi naman polish. Parang ako na. Sige. Start na? So, i-start na natin. Ang first step na gagawin is... Pipili muna ng size na sasakto dun sa nails ni Kuya Ton. Hindi ba pwedeng pare-parehas? Ay! Jai, pag pare-parehas, Jai, hindi. Ala, ang cute guys, oh. Ang cute, oh. So, pinky muna, Jai. Hindi nagpo-focus. Basta ang cute niya. Ang cute. Feeling ko ito sa pinky mo, pero feeling ko malaki. Aha! Ang cute. Size ba na natin? So, hinahanap muna natin yung mga kwan ng kuko ko kung saan siya, kung anong size ng mga kuko ko. Tapos, yung middle finger. Yung middle finger, alam naman natin lahat box na importante ang middle finger natin. Yan o. So, nakapili na kami ng sizes ng aking kamay. And after, next procedure is, anong gagawin? Ipa-file na yung kuko. Ipa-file. So, pupunta ba tayo sa husgado para i-file yung kuko ko? Dumi ng kuko ko. Dapat nagpalinis lang muna. Kasi hindi ako naglilinis. Hindi ako marunong Ay, so yung binibili na ganito, hindi lang pang isang kuko. Oo. Pang maramihan. Ay, yung buo talaga na ganun yung Yes, para maging ano siya, rough. pina-file niya yung kuko ko para maging rough daw. Itong ginagawa ko, hindi ko lang alam dyan sa mga nail tech dyan. Is, So, napanood mo ba yun sa YouTube? hindi, parang binasa ko lang dun sa instructions niya. Then, Then, ginawa ko. medyo matrabaho ata to. Medyo.
Saka dapat pag meron na to, hindi mo siya pinapwersa para hindi mabilis matanggal. So, mga ilan naman yung parang tagal nito sa Sa kamay akin ko? kung talagang maingat ka, pwede siyang umabot hanggang 1 month, ganun. 1 month? Yes. So, baka bukas ito, wala na sa akin. So, after mailagay na ganyan, next procedure is Itong nail churva conditioner. nail polish. Hindi pa alis. Ay, hindi. Ay, bigay din yan. Kasama din yan. Hindi. Parang dati na to sa akin. Ayan, lalagyan niya ng conditioner, Dove. So, medyo ma-proseso yung kanya. Baka i-update ka na lang namin kayo pag tapos na mamaya. So, bye muna mga box. I-update na lang namin kayo pag naikabit na. Bye! So, update, na ilagay na lahat yung left fingers ko. Yan yung result. Comment down below kung maganda. Ayan. Sino mas maganda, yung ako or yung kuko? Comment down below. Eventually. So, yun na nga mga box. Ito na yung finished product. Ito na yung outcome nung linagay ni Siana. And, ang cute. Love na love ko. Ayan. Wait lang, hindi nagfo-focus. Hindi nagfo-focus. Ayan. Ang cute, di ba? Hindi ko alam kung paano ko malilinisan yung puwet ko, pero gustong gusto ko. Ayan. Di ba? Major transformation ni Madam Tonyang. Kuko. Ayan. So, dito na nga nagtatapos yung ating video for today. Kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, and subscribe at hit na din yung notif bell para updated ka lagi sa aking mga video. Once again, this is Madam Tonya na nag-iwan ng isang kataga mula kay Zinaida Seba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila. Meron tayong free will. Gamitin natin ito. Bye! Meanwhile. Ganun kaya na.